Ibig sabihin po niyan ay momentarily lamang yung function nito. Halimbawa po itong start push button, ito ay normally open contact. Pagka ipinress ko po yan, yung normally open na yun magko-close momentarily. Dahil kapag ka ito inirelease ko, babalik ito sa dating state na normally open. Okay, so i-press ko po itong start push button. So nag-energize itong ating magnetic contactor. Nag-close yung mga contacts, yung normally open, nag-close, yung normally close, nag-open. At gumana po itong ating load. Okay? Ngayon, pansinin po ninyo, kapag ka inirelease ko po itong pagkaka-press dito kay start push button, tingnan po natin kung ano mangyayari. Magandang buhay po sa ating lahat. Welcome pong muli dito sa ating bagong video tutorial. Ang tutorial natin ngayon ay para po sa mga kaibigan nating electrician na nag-uumpisa pa lamang mag-aral sa larangan ng motor control. At ito po ay request din sa akin ng mga kaibigan natin sa social media na kung pwede ay magkaroon tayo ng isang video tutorial patungkol po sa basic wiring nitong magnetic contactor. So para po sa inyong lahat mga kaibigan, mga ka-electrician, ay narito na po ang ating tutorial para po sa basic wiring ng magnetic starter. Panoorin nyo po ito ng buo hanggang sa dulo para lubos ninyong mapakinabangan ang tutorial natin ito ngayon. Okay po. So bago po tayo mag-umpisang mag-wiring ng motor control ay alamin muna natin ang mga components na gagamitin natin sa pag-wiring ng magnetic starter. So ito po yung mga mahalagang components para makabuo tayo ng isang motor control. Ang una po dyan ay itong ating circuit breaker, 3-phase po ito. At ito naman yung magnetic contactor, 3-phase din po ito. At ito naman po yung ating thermal overload relay. Ito naman yung ating control station, stop push button at start push button. So bago po tayo mag-wiring ng motor starter ay dapat alamin muna natin ang basic function ng mga components na ito. Para po kahit na anong sequence ng motor control ang gawin natin ay hindi po tayo malilito. Okay po? So mayroon po ako ditong ginawang drawing o diagram ng magnetic contactor. Po yan, kasama na rito sa drawing natin na aking ginawa ay itong circuit breaker at connected na rito yung load natin. So bali ito po yung diagram natin o symbol ng magnetic contactor. Okay po. So ang nasa loob po ng magnetic contactor ay mga contacts po ito. At saka coil of wire. Okay po. Ngayon, sa drawing natin, ito yung mga contacts ng magnetic contactor. At ito naman yung coil of wire na ang tawag natin sa coil of wire ng magnetic contactor ay holding coil. Mayroon itong level na A1 at saka A2. So sa actual ay ganoon din po. Mayroon itong level na A1 at saka A2. Ito po yan. A1 at ito naman po yung isang terminal niya na A2. Ang importante po sa coil ng itong magnetic contactor ay dapat i-double check natin ang control voltage nito. Makikita naman natin ito dito sa gilid. Katulad po nito, 220 volts. So kung 220 volts, dapat ang supply natin dito sa coil nitong magnetic contactor ay 220 volts. Mayroon po akong isang video tutorial sa troubleshooting natin na ang tutorial natin yon ay tungkol sa nasunog yung contactor, yung coil ng contactor. Kasi nasupplyan siya ng mas mataas kaysa dito sa rated voltage nitong holding coil. So panoorin nyo po yan sapagkat meron po kayong matututunan dyan. Okay po. Tandaan po natin mga kaibigan, mga ka-electrician, ang magnetic contactor ay mayroong dalawang klase ng contacts. Ang isa po ay main contacts, ito po yan. So 3-phase yung magnetic contactor natin. Tatlo din po yung main contacts nito. Okay? Kung single phase ang magnetic contactor natin, dalawa lang yung main contact. At ang isa pa pong klase ng contacts ng magnetic contactor ay auxiliary contacts. Ito po yan. Normally open contact at saka normally closed contact. So ito pong auxiliary contact ay ginagamit natin sa control circuit. Kasama ng push button at maging nitong holding coil ng magnetic contactor. At ang wiring po ng control circuit natin ay makikita po ninyo maya-maya lang. Okay po. So ito pong main contacts ay sa power circuit naman connected. Dito nakakonekta yung load natin at maging itong circuit breaker. At ang bawat contacts ng magnetic contactor ay may kanya-kanya itong level or numbering. Katulad po nitong main contacts, ang numbering natin dito ay 135 sa parting itaas po yan. Dito po yan sa actual, ito po yan 1,
3, 5, line 1, line 2, line 3, at sa parting ibaba naman po ay 2, 4, 6 or T1, T2, T3. So ito yung sa drawing natin, 2, 4, 6. T1, T2, T3, ibig sabihin ay connected dito yung load. At itong 1, 3, 5, ibig sabihin po niyan ay connected naman ito dito sa load side ng circuit breaker. Okay po. Ngayon, ang tanong po natin ay paano ba mag-function o magtrabaho itong magnetic contactor na ito. Importante po kasi ito para madali nating maunawaan ang motor control. Okay po. So, kapag ka sinuplayan natin itong holding coil ng magnetic contactor na mayroong level na A1 at saka A2 ng 220 volts, pero depende rin po yan sa coil voltage na naka-indicate dito sa mismong side nitong contactor, no? Ito po ay 220. So, kapag ka sinuplayan natin ito ng 220, lagyan natin ito ng switch dito. At ito ay line 1. Then sa A2 ay neutral. Kapag kainon natin itong switch, pag ito po ay nag-energize, mag-activate naman po itong mga contacts ng magnetic contactor. Itong tatlong main contacts ng magnetic contactor, magko-close po ito. Okay? At itong auxiliary contact ng magnetic contactor, itong normally open ay magko-close to. At itong normally close ay mag-o-open yan. Okay po? So, mapapansin nyo po dito sa main contacts natin, ito ay direktang connected dito sa load. At mayroon itong supply galing dito sa circuit breaker. So, ibig sabihin po niyan ay gagana itong load natin na 3-phase motor. Ngayon, kapag ka naman po, in-off natin itong switch na to, in-open natin to, so madi-disconnect yung circuit dito, mawawala na supply dito sa holding coil ng magnetic contactor. Magde-de-energize po ito. Kapag ka ito po ay nag-de-energize, lahat ng contacts na ito ay mag-activate. Babalik ito sa dating state na normally open o kaya ay normally close. Katulad po nitong main contacts natin na normally open. So, babalik po ito sa dating state na normally open. At itong auxiliary contact na normally open, babalik ito sa dating state na normally open. At ito pong normally close ay babalik sa dating state na normally close. Once na mag-de-energize itong holding coil ng magnetic contactor. Okay po. Sa motor control po ay hindi ordinary na switch ang ginagamit natin para mag-stop and start itong holding coil ng magnetic contactor. Ganitong klase po na switch ang ginagamit natin. Ito po ay push button switch at ito po ay spring type. Ibig sabihin po niyan ay momentarily lamang yung function ito. Halimbawa po itong start push button, ito ay normally open contact. Pagka ipinrest ko po yan, yung normally open na yun magko-close momentarily. Dahil kapag ka ito inirelease ko, babalik ito sa dating state na normally open. Okay po, so mas maganda, iguhit natin ito dito para makontrol itong holding coil ng magnetic conductor. Okay po. So bali ito po yung symbol ng ating push button. Unahin kong iguhit ang stop push button. So dito ko ilalagay ang stop push button. Ang stop push button ay close contact. Okay po. Yan. At ang start push button naman ay dito ko ilalagay sa parting ibaba. Ang start push button natin ay open contact. Okay po. So ito ay stop push button at ito naman ay start push button. Okay po. So bali ito po yan. Yan. Stop push button and start push button. Okay. Ang push button natin ay may mga number din. So may mga numbers din po ito. Katulad nito, stop push button, ito ay 1 and 2. And then ang start push button ay 3 and 4. So lalagyan din po natin ito ng number. Okay po. So itong stop push button ay 1 and then 2. At ang start push button ay 3 at number 4 yung isang terminal niya. Okay. Iko-connect po natin itong holding coil ng magnetic contactor dito sa ating push button para ito pong push button ang mag-energize at mag-de-energize dito sa holding coil ng magnetic contactor. Okay po, so burahin ko lang muna ito.
And then iguguhit po natin ito, i-connect po natin itong start push button dito sa holding coil para makita po ninyo yung pinaka wiring nito dito sa ating diagram. Okay, so kung ano yung iguguhit natin dito sa ating diagram ay yun po yung iwa-wiring natin actual dun mismo sa magnetic contactor kasama ng push button. Okay po, so ito pong line 1 katulad nung sa switch, ang line 1 ay i-connect natin dito sa stop push button. So lagyan natin ito ng line 1 dito, and then itong number 2 ng stop push button, i-connect naman natin ito dito sa number 3 ng start push button. So kukonect natin yan dito. Then itong number 4 ng start push button ay i-connect natin dito sa A1. Okay po, okay. Then itong A2 ng holding coil ng magnetic contactor ay kukonect natin sa neutral. Yan. So ito yung neutral. Ito naman yung line 1. So ang operation po nito ay walang pinagkaiba doon sa paliwanag natin kanina. Itong holding coil ng magnetic contactor ay kinokontrol ng single pole switch. At yung switch na yon ay pinalitan natin itong push button, stop push button and start push button. So bali ganito po yan kapag ka ipinrest natin ang start push button. Okay, ito ay magko-close. Itong dalawang contact ng start push button ay magko-close. So simula sa line 1 dahil itong stop push button ay naka-close at itong start push button pinrest na natin, no? Nag-close na to. So connected na ito sa A1 at itong A2 ay connected sa neutral. So mag-i-energize na ngayon itong holding coil. Okay po, so kapag ka ito ay nag-energize, itong mga contacts ng magnetic contactor mag-activate po ito. So itong main contacts magko-close yan. Ganon din itong auxiliary contacts na ito. Itong number 13 at saka number 14, ito ay normally open, magko-close to. And then itong number 21 at number 22 ay na normally close, ay mag-o-open naman ito. Okay? So dahil naka-close na yung main contacts natin at may supply tayo galing dito sa circuit breaker, gagana ngayon itong 3-phase motor. Ngayon, katulad ng paliwanag natin kanina, na habang naka-press tayo dito sa start push button at ito ay naka-close, ay mag-i-energize itong holding coil ng magnetic contactor. Pero kapag ka-release po natin itong start push button, babalik ito sa dating state na normally open. Okay, mag-o-open po ito, babalik ito sa dating. So kapag ka nag-open ito dito, madi-disconnect yung circuit simula rito sa line 1. Dahil disconnected na yung circuit dito, magdi-de-energize to holding coil. Pag nag-de-energize yan, babalik naman itong mga contacts na ito sa dati nilang state na normally open at normally close. So ito pong main contacts, mag-o-open yan. At itong auxiliary contacts natin na normally open at normally close ay babalik sa dating state na normally open at normally close. So naka-open na ngayon yung main contacts natin, mawawala na ngayon ng supply itong load natin. Hihinto ito sa paggana. So bali ganyan po ang mangyayari sa ganitong klase ng connection natin dito sa push button, stop and start push button at dito sa holding coil. Which is hindi po dapat ganon. Dapat kapag pinrest natin itong start push button, gagana itong holding coil at kapag in-release po natin ito, dapat ay tuloy-tuloy na ito ay gagana. Tuloy-tuloy na ito ay mag-i-energize. So ano ang dapat natin gawin? So dito po ay gagamitin natin itong auxiliary contacts na ito ng magnetic contactor. Itong normally open contact na ito na number 13 at number 14. So ang gagawin po natin dyan ay ipaparallel po natin itong normally open contact na ito dito sa start push button. So paano po natin yun ipaparallel? So bali ganito lamang po yan. Ito yung start push button natin. Okay, ito ay open contact, start push button, at ito ay may number na 3 and 4, and then ito yung auxiliary contact natin na normally open, number 13 at number 14. So ipaparallel natin yan dito sa start push button. Ito yung
normally open contact, kukonect po natin yan dito. Okay, ito yung number 13 at ito yung number 14. So bali ganyan po yung gagawin natin para once na ipinress natin itong start push button at in-release natin ay tuloy-tuloy na gumana itong holding coil ng magnetic contactor. Okay po, so itong number 13 ay i-connect natin dito sa number 3. So dito po sa drawing na ginawa natin, ang number 3, ito po yan. At connected na rin ito dito sa number 2. So itong number 13, i-connect natin dito sa number 2. Okay po, ito yung mas malapit. Kung saan malapit ay doon tayo mag-connect. Okay po, kasi magkarugtong lang naman to. So i-connect po natin yan dito, itong number 13 sa number 2. Okay po. Then itong number 14, okay po, i-connect natin ito dito sa number 4. So itong number 4 ay connected naman ito dito sa A1. Hindi na po natin kailangan na pumunta pa rito. Itong number 14 dito sa number 4. Kasi connected na ito dito sa A1. Ito yung mas malapit dito sa number 14. So dito tayo po connect sa A1. Okay? Ayan. Na-connect na po natin. So ulitin po natin, baybayin ulit natin yung circuit, no? Simula dito sa line 1, ito yung line 1 natin, okay? At ito yung neutral. So ang hot wire palaging nasa switch o nasa push button. So mag-umpisa tayo rito sa stop push button. So ang daloy ng kuryente dadaan dito. Ito ay naka-open pa, at ang daloy ng kuryente dadaan din dito. Ito ay naka-open pa. Okay po. So kapag ipinress natin itong start push button, magko-close ito ngayon. Okay, so dadaloy ang kuryente ngayon dito sa A1 papunta rito sa holding coil, connected sa neutral. Mag-i-energize ito ngayon. Once na ito ay mag-energize, mag-activate ngayon itong mga contacts na ito. Ito po ay magko-close, itong main contacts, para paganahin itong load natin. Okay, then itong auxiliary contacts, itong normally open na ito na number 13 at number 14 ay magko-close yan. Ito naman mag-o-open. So kapag in-release natin itong start push button, madi-disconnect yung circuit dito sa start push button. Okay, so disconnect po natin. So mawawalan ngayon dito, makakat ngayon yung supply dito. Hindi na dadaloy dito. Okay po, sa nadadaloy, dito na po dadaloy ang kuryente sa number 13 sapagkat ito ay naka-close na. Papunta rito sa A1. And then itong A2 ng holding coil, connected sa neutral, tuloy-tuloy po nagagana ito kahit i-release natin itong start push, kahit ma-disconnect yung circuit dito. Tuloy-tuloy sa paggana itong holding coil. At dahil tuloy-tuloy ito sa paggana, tuloy-tuloy din po na gumagana itong load natin. Okay? So ito pong number 13 at number 14 na normally open ng magnetic contactor. Ang tawag po natin dito ay maintaining contact. Okay po. Maintaining. So ito yung tinatawag nating maintaining contact sa motor control, to maintain the energization of holding coil. So ito pong wiring na ito ay i-actual po natin para maging makatotohanan yung paliwanag natin dito. So mayroon na po akong ginawa dito na wiring ng magnetic contactor, at ang bawat wiring po nito ay babaybayin natin base dito sa ginawa nating diagram nitong motor control. Okay po, so unahin natin itong power circuit. Ang power circuit natin ay ito yung circuit breaker natin. Mayroon tayong supply dito. Ito po yan. At sa load side ng circuit breaker ay dito connected yung ating main contacts ng magnetic contactor. Ito yung unang terminal ng main contacts na mayroon itong number na 135. Ganon din yan dito sa ating diagram. Okay, 135. At yung isang terminal ng main contacts ay 246. Ito po yan. Mayroon din itong number dito na 246 or T1, T2, and T3. At ito yung pinaka-load natin. So as for demonstration ay itong ilaw na ito ang gagamitin nating pinaka-load. At ito naman sa control circuit natin ay gumamit ako dito ng isang single pole circuit breaker. At ito ay connected dito sa line 1. So ito yung line 1 natin which is connected sa stop push button. Sa number 1 ng stop push button. So ito yung stop push button natin. Okay. So mayroon na din po itong wire. Ito po yung wire na yan,
which is connected dito sa number 1 itong stop push button. Yan po. Ito. And then itong number 2 ng stop push button ay connected sa number 3 nitong start push button. Ito po yung blue color na wire nito. And then itong number 4 ng start push button ay ito po yan, itong wire nito ay connected naman sa A1. At yan po ay base rin dito sa ating diagram. So ito yung number 4, start push button. Connected ito dito sa A1. At yung A2, okay, ito po yung A2 ay connected naman dito sa neutral. Ito po yan. Ito yung line 1, ito yung neutral. Okay po, so ito po ay pwede na nating paganahin sapagkat mayroon na po tayong complete circuit mula rito sa line 1 papunta rito sa holding coil ng magnetic contactor at itong A2 ay connected sa neutral. Okay, so para po mapatunayan natin yung diniscuss natin dito kanina ay paganahin po natin ito dito sa actual. Okay po, so ito yung plug natin, pa-plug in ko po ito dito. Okay, make sure na naka-off muna yung ating circuit breaker. Ito yung power circuit breaker at ito yung control circuit breaker. So parehas silang naka-off. And then plug in ko ito dito. At yan po ay para makasiguro tayo na mayroon tayong supply dito sa ating circuit breaker ay kuhanan natin ito ng voltahe dito sa line side ng circuit breaker. So mayroon tayong 206 na mababa lang voltahe rito. Generator ang supply natin dito. 200. Yan, 208. Okay. Then i-on natin itong power circuit breaker. Okay, naka-on na po siya. So kailangan ay kuhanan din natin ito dito ng voltahe. Okay? At maging dito sa ating control circuit breaker. Ito ay suwatan natin. So mayroon din po tayong voltahe rito. Okay, yung isa ay line 1 at yung isa ay neutral. So i-on po natin itong ating control circuit breaker. Yan, naka-on na siya. Then press ko po itong start push button. So katulad po ng ipinaliwanag natin kanina dito sa diagram natin ay makikita po natin dito po mismo sa actual kung paano mag-function itong magnetic contactor with the stop and the start push button. Okay, so i-press ko po itong start push button. So nag-energize itong ating magnetic contactor. Nag-close yung mga contacts, yung normally open, nag-close, yung normally close, nag-open. At gumana po itong ating load. Okay? Ngayon, pansinin po ninyo, kapag inirelease ko po itong pagkaka-press dito kay start push button, tingnan po natin kung ano mangyayari. So, nung nirelease ko po yung pagkaka-press dito kay start push button ay nag-de-energize itong holding coil ng magnetic contactor. At yung mga contacts nitong magnetic contactor ay bumalik sa dating state na normally open at saka normally close. At the same time ay nawala ng supply dito sa load natin. Huminto ito sa paggana. Which is hindi po dapat na ganoon ang mangyari. At katulad po ng ipinaliwanag natin kanina ay ginamit po natin yung auxiliary contact nitong magnetic contactor na number 13 at number 14. Normally open contact po ito. So ginamit natin ito as maintaining contact para magtuloy-tuloy sa paggana itong holding coil. Okay po, so dito po sa mismong actual ng magnetic contactor, ito yung normally open contact ng magnetic contactor. Ito yung number 13 at number 14. So ito pong number 13 ay i-connect natin dito sa number 2 ng stop push button, which is connected din naman ito dito sa number 3 ng start push button. At itong number 14 ay i-connect naman natin dito sa A1 ng holding coil, which is connected din naman ito dito sa number 4 ng start push button. At ginawan po natin ito ng simplified diagram sapagkat itong normally open contact na number 13 at number 14 ay nakaparallel dito sa start push button. Ito po yung ginawa nating simplified diagram. Okay? So ito yung start push button at ito yung normally open contact na number 13 and number 14. So i-connect po natin yan ngayon at pagkatapos po nating ma-connect ay testingin din po natin. Okay po, itong number 13 ay kukonect natin dito sa number 2 o kaya dito sa number 3 ng push button. Okay? Bago po tayo gumawa o mag-wiring sa loob ng motor control, okay, ay dapat naka-off yung ating circuit breaker para hindi po tayo, para iwas disgrasya po. Okay? Ito yung number 13.
So okay na, i-connect na po natin itong number 13 sa number 2 ng stop push button. Sunod natin itong number 14 ito sa A1, ito po yan. Then ito yung A1 natin. So na-connect na natin yung auxiliary contact, naka-parallel na ito dito sa start push button. So pwede na po natin itong testingin. Okay, so i-on natin itong circuit breaker at maging itong control circuit breaker. Then i-press po natin itong start push button. So nag-energize itong contactor, gumana yung load natin. Ngayon i-release ko po yung pagkaka-press dito kay start push button. So nagtuloy-tuloy na sa paggana itong magnetic contactor maging itong load, sapagkat ginamitan na natin ng maintaining contact itong number 13 at number 14, which is ito yung normally open contact ng magnetic contact. Okay po, so yung ipinaliwanag nating diagram dito sa magnetic contactor kung paano ito mag-function ay napatutuhanan natin dito sa mismong actual nitong magnetic contactor. Okay po, so yan po ang tutorial natin ngayon. Sana po ay may natutunan kayo. At sa susunod po nating tutorial ay gagamit po tayo nitong overload relay. Isasama po natin ang wiring nitong mga contacts ng overload relay dito po sa control circuit at maging dito sa power circuit. Okay po, so sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, paki-subscribe po para manatiling alive itong ating channel. At paki-share na rin po ito sa iba. At kung nagustuhan nyo po ang tutorial natin ito, paki-like po at paki-comments na lang po sa comment section. Mabuhay po tayong mga Pilipino.